Talaga to guys, epektibo talaga to. Para sa akin, di ko lang alam para sa iba. Kung yung mga nakatry nito. Good morning. So, ako naman po ito guys. Ako naman po to si Ruby Provinciana. So, kamusta po kayong lahat guys? Kamusta po yung pag-celebrate nyo sa Pasko? So, maaga pala akong gumising guys kasi hindi nga ako nakatulog kagabi dahil masama nga yung pakiramdam ko. Masakit yung ulo ko, mandar yung sinus ko, tapos masakit yung lalamunan ko. So, yung isa pa yung ininda ko guys, masakit yung likod ko. So, yung likod ko, matagal na talaga tong naramdaman ko. Noon pa naalam niyo man noon pa ng pag-pandemic, yung sobra yung mga ginagawa ko dito, yung pag-garden. Siguro dito ko yung nakukuha yung sa akin pag-garden. So, kagabi guys, napala nila ako ng ate sa likod. So ngayon, maaga naman akong gumising kasi nagkuha ako ulit ng atis. Isasalpak ko sa ilong ko kasi ayun nga, Makati nga yung ko. At saka parang medyo masakit. At saka uminom ako ng mainit tubig para yun lang yung ginagamot ko. So guys, hindi pala na ako nakabili ng yung biruka kasi yung iniinom ko talaga biruka. So hindi pa kami nakapunta ng may biruka sana si Nicole. Siguro ilang piraso lang yun. Ininom dalawa ni Nicole at saka ni Cristel kasi maulan-ulan nga dito. So yung biruka guys, nasanay na yan silang bumili niyan dahil vitamins din yan. So try nyo rin yan, vitamins din yan na para hindi ka masipon, hindi ka maubo. Kaso lang may kamahalan lang yung nun, yung biruka na yun. So sino naka-try na dyan mag-inom ng biruka? Siguro mamaya guys, magpabili ako ng biruka para medyo magaan-gaan yung pakiramdam ko. So, ngayon hindi naman masyadong sakit, pero kahapon talaga, pagkatapos namin magluto, kasi napilitan nga ako magluto dahil balak na namin si Nicole na sana magluto na spaghetti lang sana, at saka puto, yung biko, at saka may ako dito na mais, at saka kamuti, mayroon naman akong binili, yun lang sana yung pagsalusuluhan namin. Saka magluto lang sana si Nicole ng spaghetti para dun sa mga bata. Yung may mga pamangkin ng asawa ko dyan, na wala yung mga magulang na sa Maynila. So yun lang sana yung balak namin, kaso biglang nag-send yung pamangkin ni Papa Eddie, yung nasa Dalagit. So anak ng ate niya na maestra. So yun ang nag-send ng 1,500 para daw iluto dun sa mga bata ng ulam at saka pagsalusuluhan lagi namin. So napilitan ako magluto guys. Pinilit ko lang yung sarili ko kahit medyo may masama na yung pakiramdam ko. Yun na pagkatapos nilang maghapunan, humiga na talaga ako dahil sobrang saka nahihilo ako guys, yung parang bigla na lang akong nahihilo. Siguro guys is sobrang to sa mga trabaho lagi na tuloy yung trabaho ko. Walang pahinga. Pero okay naman guys kasi yung si Nicole at si Cristel, tumutulong naman yan. Pati yung asawa ko. Yung asawa ko gilising ko na rin guys kasi wala naman pasok yan. Para lutuin ko yan siya ng almusal namin na talong. So tuturtahin lang niya to. Susugba to tapos tuturta. So yan na yung almusal namin. Siya daw yung magluluto ngayon. Kasi kawawa naman si Nicole sa Cristel guys, sila naman yung nagliligpit sa mga pinagkainan namin. Yun pinaghugasan na nila. Dahil nga paghapon akong guys nakahiga. Kaya napakasama talagang kailangan kong i-relax ko muna yung katawan ko dahil So ngayon sana guys is December 27, dapat gabi pa sana ako nagpunta na sana ako ng Argao dahil mayroon nang makipag-meet sana sa akin pa Bohol. So galing pa yan sila ng Canada, si Sis Marieta at saka si Sis Salumi. So umuwi kasi sila galing sa Canada. So gusto sana nila na makipag-meet sa akin guys. Tapos tuloy-tuloy na akong punta doon sa family house. Kaso lang ganito nga yung naramdaman ko. At saka masama din yung masama yung kahapon guys, yung panahon dito
gabi pa lang hanggang maghapon na yung ulan. Kaya hindi talaga ano, kasi may mga hangin-hangin din guys, tapos yung dagat. Ano din, masama yung tawag ito, klima. Kasi mayroon pala daw low pressure. So, maaga talaga akong gumising. Nasanay na talaga ako. Kahit So, ang ginawa kasi nung dalawa kagabi, sinilot ako tapos nilagyan ng atis yung likod ko. Tapos yung resulta ng atis guys, na ganito siya oh. Yung tinanggal ko yung iba na. Ayan oh. Parang nasunog. Siguro guys, ayan oh. Parang siyang nasunog sa likod ko. Siguro na siya guys na patawag nito. Yun nga yung malakas yung sumipsip sa sa mga lamig, mga paluhot. Kaya isubba na lang yan pa. Saka yung parang masama talaga ang mga ngayon guys, mga pakiramdam sa Yun itong tubig. Hindi pa, isa lang nga yung tubig. Ayun takuri, isa lang nga. Dapat ngayon guys, nakarating na ako ngayong umaga sa ngayong oras na to. Mga alas 6, dapat nakarating na ako sa sa Bohol. So wala talaga, hindi talaga ng panahon na makapag-meet kami ni Sis Marieta at saka ni Sis Salumi. Pero pag medyo umuki guys na sula, iba talaga ang guys. Mamaya ipakita ko sa iyo yung dagat, sobrang itim. Malalaman mo naman talaga pag masama yung panahon kasi maitim yung loud. Hindi rin So magluto una yung asawa ko guys, kasi yung dalawa hindi mo namin ginising dahil sila nga yung naglinis kapon dito at saka sila yung nagligpit. Yung talaga yung guys, yung buhay namin dito sa so mainit tubig lang to. Kasi mamaya guys, magkuha ko ng yung kulay violet na gluternet. Magpakulo muna siya kasi yung tubig namin sa thermos hindi siya masyadong mainit. Yung tama-tama lang. Wala man yung duty yung asawa ko ngayon. Kasi duty niya kahapon, linggo. So, pakulo muna siya ng init tubig. Tapos mamaya kukuha ko ng yung gluternet kasi para din yung paracetamol. Minsan masakit yung ulo ko, yun ang iniinom ko eh. Naku, inuubo ka rin. Guys, tingnan ako sa garden ko guys. Ayun yung mga kamuti guys. Oh, na, ang gulo na. Punta pala ako dito, magkuha ako ng gluternet. So ito lang naman yung iniinom ko pag yung masakit yung ulo ko. So talaga to guys, epektibo talaga to para sa akin, di ko lang alam para sa iba. So kung yung mga nakatry nito. So lang guys, 5 lang ka bulak. So, buhusan mo siya ng mainit na tubig. Kung may limon kayo, pwede lagyan ng limon or limonsito. O ako naman guys ay luya. So, epektibo sa akin yung luya. Dahil lalo na yung mga makati-kati yung lalamunan. So, yung luya lang yung katapat. So, ang laki niya guys. Ha? Inom kayo ng gluternet? Inom kayo? Ba't ang ingay nyo ha? Oh. Ingay. Diyan guys, kanang diyan kong hiwaan o kanang luya. So mo niyang luya guys, mo niyang ibutang dari sa hangkuan kani. Ikuan sa pala. So butan man akong bana guys kay si Jamay mag-prepare. So, ganahan ko luya kay aroma hanghang. Salamat sa akong papaidi. Butay ini tubig pa.
Mawara lagi ni guys kay daghan pa kay kog mga kailangan buhaton. Sakto na taklubi sa gamay kay aron mo malusaw na makuha ng kuan ba blue ternit. Sumara mo dyan yung imnon guys, huwag ka nang magsakit agahang tutunlan dyan, maglabad agang o. So i-try nito guys kay naamoy mga ingani nga blue ternit, mawa po ninyo hang labad sa o. Guys, anong pinawisan na ako, hindi na masyadong ano guys. Tapos maraming salamat pala sa Papa Eddie, tinimplahan niya ako ng ano blue ternit at saka na may luya. Lamin dyan mo kumanit ka ng murabi ito sa ka ng init-init pan dyan hanghang kay nailuya. Okay ra lagi ko guys kay daghan pa kayo kog mga buhatonon. Hindi maulian ako ginagmayon siya guys mag dili raman ko maulian basta ingani kay na subawan ra ko ja lahi ko guys ug ganang kuan bitaw kanang murag muinit agahang pamitaw sa ilawom kay mga puwa ko kanang mga ni ba ng puwa nang binaglabad mo masakit yung ulo mo tapos ano bigla akong marang mamumula. Sarap sa pakiramdam pag ano mayroong nag-aalaga sa iyo pag may sakit ka. Kasi walang trabaho din yan sa ngayon kasi hapon nga yung trabaho niya. Ito guys, pag masakit yung ulo ko, tapos sobrang akong stress, yan lang yung iniinom ko, yung blue ternit. So, sa mga mayroong tanim dyan, try nyo. Kahit si Alice dyan, umiinom yan eh. Maraming ano yan, maraming benefits. May ano na siya, may paracetamol, ganun. Tapos sumanali sila pamahaw guys. Wala ko ka-video ganito sa namahaw sila. Kay saba ka doon yung mga iro dari. Ang pinapawis-pawisan na ako. So nag-jacket din ako kasi nilalamig nga ako kanina. Dahil ano. Tapos yung pakiramdam ko sa likod medyo okay na. Pwede na rin akong mag-garden. Pero hindi muna guys kasi sasabak pa ako sa ano sa New Year. Kasi meron daw ano dito guys, magparty yung aming purok. So ano kami guys, magpag-game sa mga bata. So sasabak pa ako. Kuan na guys, ning tuwak na taligsik. So mga ko dari guys ang passion kay kasi nahinog para itong harbison guys kay pwede na ito ni panguan kaya nangahug na aguban guys na wala na ma-harvest. Kanihinog naman eh na green ay mura siya na yelo na hinog na ni kaya itong himu ni juice wala kay ang sipo nagtuo guys. Siyagi guys nag-harvest na ko dali. Dari. Ay. Asar na aguba nangawa naman. Jadi apa? No. So harvest ta o basyon. May mga gagmay kani. Pwede ra dyan siya guys butang sa itong lamisa yung nagkanyunir, di ba? Magpalihi. Palihi sa mga bilog-bilog ba? Pwede na to. So nag-harvest ako guys ng ano passion. So ayan guys yung na-harvest ko, ayan oh. Ang bango yan mabango. Lalo na pag hinog, mabango siya. So yan isang ganito. So pwede natin to ilagay sa lamisa natin pag pampalihi ba sa New Year. So yan guys, lagi pa rin nga madilim pa rin yung langit. Tapos ano pala guys, nakita ko ngayon sa Facebook
Ang grabe para binaha yung Osamis. So, ingat po kayo dyan sa mga taga-Osamis. Sa mga malapit sa grabe ang panahon ngayon guys. Nakisama din sa masama na pakiramdam ko. Nakisama din sa panahon. So, ayan guys. Thank you for watching guys. Merry Christmas and advance Happy New Year. So, yan, inarbis ko. See you in my next vlog. Love you all.